morning guys! Happy Tuesday! Kakaalis lang ng mag-ama ko. Ayun, si daddy na pinahatid ko kay Chris. At si Tonton yung nasa hulihan. So, mas madali siyang makakalabas ba. Yeah. Hindi pa tapos guys. Anong oras na kami na tapos kagabing maglinis dito. Sobrang alikabok. Grabe. Yung kapal ng alikabok talagang mararamdaman mo na. Masisinghot mo na siya. Ayun, kaya naligo ako. Binasa ko yung buhok paggabi. Oh. Ayun, kaya nagkulot-kulot siya kasi pinapatuyo ko siya sa electric pan. Antok na ako. Sabi ko, bahala na. Parang kumulot yung ilalim. Pero okay lang yan. Planchain ko lang yan. Babalik naman niya sa dati. Ayun, kaya iwasan lang matulog ng basa ang buhok guys. Isa pa yun sa nakasira daw ng mga tawag doon, niriband. So, di ko na kinayanan yung antok kagabi. Kaya, ayun, so unti-unti lang natin to guys, ayusin. Lalagyan na naman na ni daddy ng curtain rod. So, lagayan ng curtain rod. So, lilinisin ko lang to. Ito kasi sobrang alikabok pa niyan eh. Ayun, nakikita nyo yan. Bigyan pa ako dito. May pamunas pa ako. So, lilinisin ko yan. Sabi ko dati kung pwedeng pinturan niya ng puti. Pero baka hindi na. Hindi na ako masyadong mag-ano dito. Gagastos ba. So, konting-konting linis lang. And then, konting ayos. Okay na yun. Tapos, cortina para magmukha naman siyang hindi bare, diba, na yun, good morning. Inaantay ko na lang si daddy guys makabalik para mag-breakfast kami and then punta na kami dun sa clinic at medyo marami-rami yung extraction na gagawin sa amin. Ang dami nung grabe. Or baka isang extraction lang. Lahat na yun sa ganung test na. Kasi ang dami nakalista. May HIV 1, may HIV 2, may gano'n. Yun. Let's do this guys para malaman natin kung makakaisa pa tayo. Pag hindi, okay lang naman sa akin. Kumbaga, matagal ko na kasi tinanggap guys na kung hindi na, hindi na. Kasi parang naano din ako na sorry hindi ako nega. Nagpapakatotoo lang ako. Malay mo, yun ang hindi rin malabo na yun ang mangyari. Kasi nga, diba, si daddy nag-yosi, nag-iinom. So, isa daw yung nakapagpababa ng sperm counts. Tapos, busy naman. And then, hindi naman kami masyadong, alam niyo yun, kasi nandito si Chris sa kwarto, walang time. So, ay, okay lang naman. Pero itong isa kasi, gustong-gusto niya pa. Si daddy yun, actually. Yung gustong-gustong magka-anak. So, tara na nga. Hintayin lang natin sila. Si daddy pala. Dito na si daddy. Kabalik na. Nag-aantay na yan. Kanina pa. Labas mo muna. Kain mo tayo. Tapusin ko lang tong halik. Hindi naman siya halik ba yan? Oo. Konti na lang. Kudiin. Ayun. Local. Himas. Tutoy negro. Himas. Itlog negro. Himas. Huwag nanood ng TV. Himas. Ako sa'yo, Grotay. Masaya na sila. Halika na. Apa, no way. Tali. Kasi na tali mo. Aray ko, grabe naman. Aray. Doon na, sa tali mo. Dali. Punta na kami, guys. Dito lang yan sa Taft. Yung pinili namin, pinakamalapit na branch ng High Precision Diagnostic. Yan, kaya kami nagdala ng sasakyan. Nag-grab na lang kami kasi walang parking naman doon. Nakita ko takot lang siya. So, sana kompleto. Sana makakuha ng kami ngayon. Yun, ang inaano ko. Matapos ngayon. In 200 meters, turn right on 140, President Quirino Ave, please.
We're here na guys sa High Precision Diagnostic. Dito lang sa Tacna. Ayan. Ano lang kami ng information. Ayan. Pero kumpleto dito. Ayun, tama nga yung sinabi nung taga-Boro na kumpleto dito. Isang ano lang. Isang extraction lang. Andito na lang. Kilap-kilap. Sa akin, ilan kanina na? 4. 4? Yung photography. Hindi naman photo. Tag 4 kami, miss. Hindi ma'am, 5 kayo sir. Ay, 5. Mas madami sa'yo, daddy. Okay. Galing. Yay! Finally, tapos na guys. Ayan, isang lang. Isang turukan lang, pero 4 na sa akin. Test tube. Sa kanya 5. Tatlo lang na ako sa'yo eh. 4. Tatlo, pag-video, tapos Okay. So, yan. Mag-ano na lang tayo dati sa kabila na lang tayo. Mag-jeep na lang kami. Pauwi. Tapos punta pa akong store. Ang dami papaship ngayon. So, 2 weeks ata yung pinakamatagal na na test bago makuha. Pero ma-view naman siya guys sa online nila. Online. Ma-view na siya. Tapos pwede nang i-print. Jeep na lang kami guys. Ayun. Isang sakay lang. Ay, 2 sakay lang naman. Ayun, pero kakain muna kami dyan sa na kami. Small jeep. Ha? Ito nakakatakot o mga ganyan. Oh my God, oh my God, oh my God. Ayun na rin, natatakot na pag si daddy nagtatry. Tapos gano'n na lang paano. Ay, naku. Mami yung baby out. Oo. Correct, ganun ako talaga. Ano ba? Hindi niya alam na napakalupit ko kung manila. Sus! Ayan, dilim. Galing sila Inga sa bahay. Kumuha ng ulam. Ang dami daw kanin sa store, walang ulam. Mama na rin ako. Ayan, mag-sticker lang kami guys. Kagabi lang dumating. Ikaw talaga Leandro. Kahit kailan, nag-advance order ako. Lagi pa rin late ang stickers ko. Ayan, ang dami ng pending ni Japong doon sa board niya. Ang dami na. Ako din, may mga pinasa pa ako ngayon for Lala Move. Let's do this. Then yung kahapon pa. Tapos magsa-summer promo pa. Naku, patay. Ang bilis naman. Kaya na muna kayo. Ako na muna. Hinga. Sige na, kumain muna kayo. Ako na muna mag-sticker. Kumain na kami. Okay na yun. Ayan. Ito yung pendingan namin eh. Pending. Kain na muna sila. Ayun, sarap po nagmantika na. Luto kagabi natin. Parang laing. Ayan, yung mushroom. Tapos, ano ba yan? Andox. Bakit narinig ko pangalan ko scammer? Bakit? Discount mo daw yung Alin? yung mamala kayo ng darating. Meron pa dyan, di ba? Wala na? Meron? Wala. Hindi na lang yun. Sabi ko marami yun, di ba? 1,000 pieces yung ngayon. For retail mo lang. Sige nga. Sige. Mapaubos. Pwede mo na iparesell. Oo. Pero by tens lang. 10 lang kada order? Hindi. 10 set ng 10. Minimum of 10. Oo. Gising na yung mga bagrat, oh. Ingi din, tata. Ingi din, ching. Ingi. Ay, thank you. Thank you. Ayan, hindi sila bagrat ngayon eh. Kaya gising lang nila eh. Sabay sila nagising. Grabe yung eyebag pula niya. Ikaw yung tulog ng tulog pero may eyebags eh, no? Na. Uy, wow! Galing naman ate yan. Hey guys! Smile! Hi guys! Hi guys! Hello! Ganito! Layo mo! Yan, oh. Hi! Layo!
Yan, layo. Banata kita eh. Hi guys. Uy na. Oh. Hi guys. Oh! Akin na dali, malaglag yan. Yari tayo, wala na tayong vlog. Yan, ganyan layo. Hi guys. Dapat kita si Lucas. Ganito layo. Yan. Hi guys. Yan, ganun. Hi guys. Ate, ikaw daw. Hi. Hi guys. Pakita mo si ate, dali. Ate, tingin ka daw ate. Uy! Wala na. Isa na lang. Ate! Okay. Nag-away sila na yun. Bakit yung ano din, sa eh. Ano yun? Nag-away. Yung mulis na rin yun. Oo nga. Ano? Bigyan mo guys ng tinapay. Wow! Sarap kumain. Wow! Uy! Wow! Wow! Uy! Uy! Mukbang ng tinapay guys. Oh. Galing niya kumain ng tinapay. Harap. Ano? Akin ako. Subo na, subo. Subo. Wow! Masiyo-siyo ko. Oh! Bumukbang daw siya ng tinapay eh. Hindi na pala korte. Okay na kayo na tinapay. Kasi na naman yung shoes mo Tinanggal niya yung shoes. Oh. Nakita niyo ba yung baby? Wow! Sarap talaga kumain. Nakita ito. Ang cute mo, Ching. Parang ganito. Mabusin na yung tinapay niyo. Uy! Sarap! Wow! Mukumukay. Wow! Dandan ha. Baka maano ka. Nagmumukbag talaga na tinapay eh. Beautiful eyes. Uy! Galing Arty. Wala. Kumakatas na yung tinapay mo. Uy! Ay! Sino yan? Ha? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Nakasar ka? Ano yan? Ano yan? Ikit mo. Ito pa yung ano. Sarap. Make pahingang water, make. Mabulunan tong anak mo. Kaya na dali. Konti na lang. Uy. Tapo dyan. Talbayay. Kain. Wow! Wow! Uy! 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 Ha? Ang cute-cute ni Ching. Ayan na. Drink mo ng water. Yan, water naman na dali. Wait lang guys. Mag-ano muna daw siya. Panulak. Uy, grabe. Uminom ay. Uy, ayan o. Wow o. Wow, naman talaga mukbang. Ang tinapay. Wow, sarap. Pakita mo yung tinapay mo. Konti na lang. Sabihin mo ako? Ako? Ma'am daw. Ma'am muna daw. Sabihin mo. I know daw. Na ito si Mimi kasi. Umukbang daw siya. Ako. Ilalagay ko na gano'n.
Okay. Ah. Meow meow. Meow. Uy, galing nga. Paano yung dog? Paano yung dog? Sound. Woof, woof. Woof woof. Woof, woof. Yung cat. Yung cat. Meow, meow. Cat. Ganun ba? Tumataas ang boses ng cat. Ah? Uy. Alam na yung sarili niya. Sabi mo ulit ako, ha? Sarap, umaubos niya na guys, oh. Wow! Magmumukbang talaga. Wow! Uy, naubos niya yung isang tinapay. Galing naman ang baby. Oh, no, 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 no. Bye. Ay, waway. Nakatingin pa rin yun. Tingin pa rin siya. Ahem. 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 Isun! Ko, si... Dali na, sabihin mo na. Sabihin mo na. I am home, guys. Ayun, busy na naman si Daddy sa kanyang mga arachnids. Saan galing yung shell dyan? Sa Taiwan. Ayun? Yan? Ako sa Taiwan din yan. Taiwan. Hindi, dyan sa ibaba yan. Lagi ko nadadaan yung larva ko. Ito nga nang galing sa Cebu. Yan, oh. Ah, si Bubo yan. Oo. Taiwan. Kumain tayo. Mukhang lalaki to. Yung isa babae. Hindi ka naman nakakapag-mate ng ganyan, eh. Ito, idadali ko kay Mahirap, Dr. ano? Clip. Kasi kakainin ng babae Oo yung nga. Ayun, ito yung anak namin. Busy na naman sa kanyang opisina. Walang pasok bukas, eh. Anong ano? Ha? Wala. Ano, Paranaque Day. Ayun. Ay, sobrang ano ng araw na to, guys. Napaka productive. Ayun, naka-4 na lalamove. Ata, 5. Naka-5 lalamove ako ngayon ng mga RMK deodorant. Nakakatawa. Sunod-sunod yung palalamove namin. May pahabol pa kanina. Yun yung pan-5. Alas 7 na. Halas. Yun, tapos napunta pa namin ni Daddy yung ano, diba, yung laboratory. So, super productive talaga ng araw na to. Kaya, ayun, nakakatuwa. And tomorrow, since walang pasok si Chris, ito lang muna siguro kami, ayusin ko ulit yung ano. Tulog-tulog ka bukas. Ayusin ko yung ating mini studio. So, yan. And bumili lang ako ng ano, beef broccoli. Order ni Daddy. Nandiyan sa drawer yung mga binili mo na bago. Andiyan yun, no? Ayan, sa Capitol. So, magdi-dinner lang kami, guys. Ayun, naluto kanina ni Auntie yun ang ulamin ko. Yung chicken. Ayan, initin ko. Ito. Yan, mag-diet na rin ako para makapag-edit na after kung mag-freshen up mamaya. So, good night. See you tomorrow. Good night, baby. Good night. Hi, Daddy. Nagkalbo na naman, nakakainis. Nirequest ko na dyan na sabi ko, huwag nang ahitin yung ulo niya. Yan na naman, nangingintab na naman sa kaloka. So, laging kalbo.